Hello guys, what's up, what's up? So nagbabalik tayo ngayon para sa isa na namang YouTube video guys. So nandito ako ngayon sa Taurus Bike Shop, dito yan sa Marilao, Bulacan, para sa isa na namang bike check video guys. Magbabike check tayo rito ng Bianchi. Mukha lang siyang Bianchi. Magbabike check tayo dito ng gravel bike. First time ko makakita guys ng ganitong gravel bike na ang gulong pang mountain bike talaga guys, 2.10. O kita nyo, kadalasan nakikita natin sa gravel bike 35C, pero ito ay talagang literal guys na gulong na pang mountain bike. At etong crankset nya guys, o kita nyo naman. Ayan o. So wala na tayong intro guys, diretso kagad na natin to, bike checkin na natin to. Ayan, so kung makikita nyo ang frame nya guys, oh, ang kulay niya ay kulay Bianchi talaga. So napeki ako. Ating naman ang fork niya guys, napakaganda. So panalong panalo itong gravel bike na to sa price na sasabihin ko mamaya. Ayan, subaybayan niyo na lang guys, oh, di ba? Simulan natin ang bike check sa kanyang frame. Glossy. Hindi ko alam kung anong kulay to, tortoise ba to? Basta kulay siya ng Bianchi. Ayan, ang ganda guys. Smooth welding. Ang ganda, promise. Ang kinis. Sana all makinis. Ang head tube niya, tingnan niyo yung head tube niya guys. So naka-slant. Naka-slant talaga siya. Ang laki ng angle ng pagkaka-slant niya. At tapered, kung hindi ako nagkakamali. Ayun, tapered nga. Na may logo ng Spanker. Ayan. Tapos, yung mga decals niya, yung mga nakikita niyong itim, lahat yan ay water decals. Mula rito na Spanker, ayan, makakapa mo, hanggang dyan sa road trip, Spanker. Lester R5, Agile Ride Geometry. Ayan, lahat yan ay water decals. Pati dito sa ating Ride Without Limitation, water decals din yan. At dito sa ating Lester R5, water decals din yan. At dito sa ating top tube guys, ang lapad nito. Ang lapad talaga. Then pakited. Ayan. At smooth welding din dito sa ating seat tube. Ang ganda nito talaga guys, promise. At ang size ng ating frame ay 50. Ayan, may nakalagay dito na 50 cm. At yung ating top tube guys ay 56. Ayan, ang ganda, promise talaga. Manghang-mahanga ako kanina dito. Napapasana all ako dito sa gravel bike na to. Internal cabling isa. At bakante rito. Kaya nakabakante yan. Kung sakaling gusto mong magpa 2x or 3x, pwede. Kasi meron ditong lalagyanan ng ating kable. Ayan. So kung nakapasok to, malamang nakalabas dito. Ayan o. At itong kable na to, yan yung kable ng preno sa likod. Ayan, ang ganda. Tapos yung kanyang seat stay, may bridge. Ayan. So mukha talaga siyang mountain bike. Ayan, mukha talaga siyang mountain bike. Na naka... ano rito, may design. So akala ko pa rin kanina baluktot, pero design pala yan. Eto, ganun yan, tapos baluktot na ganun. Ang ganda. At yung kanyang drop out na papalitan, isang malaking tornilyo. At ang lapad nito guys, oh. Ayan, lapad oh. Dito dumaan yung kable ng RD. At syempre may bridge. Ayan, ang ganda talaga guys, promise oh. Manghang-manghang na talaga ako. At yung fork niya guys ay made of alloy. Pati yung frame niya guys, made of alloy yan. Aluminum alloy. So ang kalain mo to, carbon lodi, pero alloy yan. Kala ko kanina carbon kasi ang lapad. At tingnan nyo, ang ganda talaga dito. Walang tulak kabigin ang gravel bike na to. Yan. At nakalagay dito, better than the best. Better na best pa. Siyempre. Ayan, Spanker. Water decals to. May hina tayo sa English. May tawag dun eh. Better, best. Ayan. At syempre, uy, true axle guys. Hindi yan false. True yan. Ayan o. Ganda o. Paano ba binabaklas to? Ayan. Hindi pa ako nakapagbaklas ng true axle guys. Promise. Ayan. Mamaya aaralin natin yan. At syempre, ang hubs natin ay Solon. Ayan, hubs yan ni Solon Husak. Seal bearing Lodi. Ayan. At alloy, then 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 32 holes. Ang ating hubs na may tatak na A-Solon, silver, true axle talaga, promise. Paano ba to? Hinahatak? Ayun. Tapos iikot. Ayun. Ganun pala yun. Ayan. So para siyang quick release, pero guys, true axle yan. Pakita ko sa inyo. Ayan o, guys o. Ito yung ano sa likod. Yan, naka-true axle. Yan, pipihitin mo yan. Yan, oh. Diba? Ang ganda nito, oh. Baka lang ating spokes. Double wall alloy na rim na merong groove dito na reflectorized daw yan, sabi. Pero hindi ko pa natetesting yan. At syempre, ang gulong natin ay compass. Yan yung gulong na may compass ka, may gulong ka na. So, hindi ka maliligaw pag ginamit mo yan. Yan, oh. At ang size natin, asan yung size? Iskimul yata to guys, kung ako nagkakamali. At 29 by 2.10 ang gulong. At tingnan nyo naman yung spikes guys. Pwede sa trail. Oh, dito kaya ako namangha dito sa gravel bike na to. Yung characteristic, yung may English pa tayo, no? Yung characteristic o katangian ng mountain bike, kitang-kita mo talaga rito. Ayan. So, ang akalain mo lang talaga rito, ang part lang dito na road bike ay yung frame lang talaga. The rest, mukha na talaga siyang mountain bike. Tingnan nyo din naman dito sa kanyang hubs. Yung hubs din niya guys, pang mountain bike din yan. Ayan, na-Solon. Ayan, oh, ganda oh. Pakinggan natin, oh, ganda ng tunog niya guys. Hindi siya ganun kaenga, hindi siya ganun ka tahimik. Dito naman sa likod guys, quick release. Kung hindi ako nagka-aw, yung quick release. Kung sa harap, true axle. Dito sa likod, quick release yung ating hubs na Solon, 32 holes made of alloy. Baka lang ating spokes, double wall alloy na rim na may groove pa rin. At gulong na compass, 27, tama ba? Nakalimutan ko na guys, asa na? Ayun. 29 by 2.10. Ayan. Yung 29, kung ako nagkakamali guys, ay 700 yun. So 700 at 29 ay iisa lang daw. Siyempre gawa yan ng compass na skim wall. Ang ganda talaga guys, promise. Hanggang ngayon namamangha pa rin ako. 11 to 36 ang ating cogs. 11 yung pinakamaliit, 36 yung pinakamalaki, at 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 speed na ang tatak ay Sunshine SZ na cassette type. Ang cute nito, diba? At syempre yung RD natin ay Sensa Ignite. Yan, nag-i-ignite. Ano ba yun? Nagtatagalog tayo. Nag-i-ignite. At syempre, pulley. Plastic yung kanyang pulley, guys. Yung ano niya, yung RD niya, maliit lang. Maliit lang siya. Palagi ko hindi mo to pwedeng lagyan ng ano, ng mga 40, 42, 50. Talagang maliit lang siya. Literal na maliit lang yung RD. At syempre, ang ano niya, ang kadena niya, DYC. Tama, DYC, Delta Yankee Charlie na S6 na row. Kaya ngayon lang ako nakakita ng ganitong kadena guys, pero ano siya, malangis-langis pa siya. Yan, anti-rest daw to sa factory. Yan, at ito kita nyo oh, 1 by na square tapered, 170mm yung crank arm, gawa yan ng spanker, made of alloy. Yung chainring niya guys napapalitan, pwede kayo mag 2x, mag 3x, kasi pwede kang maglagay ng FT rito, nasa sayo na yun. Ayan, alloy ang ating chainring, 34 teeth, 104 BCD. Ayan guys, so nakasulat, so hindi na ako nahirapan. Seal bearing na square tapered, at ang ating seat clamp ay made of alloy din. Ayan, ganda nito, 31.6 ang taba. Ang taba nito, sa mga mahilig sa mataba, na made of alloy, spanker ang tatak, 350mm ang haba. At medyo nakasetback siya ng konti lang naman guys. Ayan. Tapos na titilt yung kanyang ano rito, itong pinakaibabaw na titilt yan. Ayan. At ang pedal natin, bakal, ball bearing. Ito, ayan. Magigismooth din niya pag ginamit mo. Ayan. At ang ating upuan, ang haba guys. Oh. Mahaba, tas payat. Malambot. Ayan, at syempre mahiwa, daanan ng utot yan. Pag nautot ka na, di mo natataas yung puwit mo. Mahirap umutot pag nakaupo dyan sa upuan na yan, kaya taas mo. At syempre mahiwa, daanan ng ihi yan. At yung kanyang pisngi, maliit. Yan, so magiging komportable yung puwit mo rito. Lalapat, shoot yan, papasok yung pinakapisngi ng puwit rito. Ito, diba? Oo, diba? At ito guys, may bago ako natutunan na naman. Yan, so palagi dapat tayong may natututunan. Etong drop bar down na to, ang tawag dito ay flare. Kasi, nakita ko guys, nakalabas itong pinakababa niya. Hindi ko alam kung ano tawag dito. Nakalabas siya rito. So flare daw ang tawag dito sa drop bar na to. Made of alloy na may tatak na stem. Tapos 420mm ang haba niyan, guys. Naka-internal cabling, nakatali or nakatago sa kanyang bar tape. Siyempre ang kanyang sabihin na nating lever ay double tap na gawa ng Sensa Ignite. So double tap to, guys. Hindi siya STI kasi ang STI for Shimano 'yun eh. Ayan. So double tap 'yan. So 1 tapos 2. So ganun din sa kabila, double tap. Ang ganda nito, guys. At ang ating nakalimutan ko na stem ay 90mm na ang tatak ay stem pa rin. stem eh, no? So positive, negative to, pwede mong balik na rin. So since gravel bike to, dapat naka-negative. Ayan. So may dalawang spacer at flat yung kanyang dust cap. So pwede mo pang ibagsak dito yan para aggressive ang iyong form. Ayan. At ang top cap natin ay Genie na may kanal. Ayan, alloy din yan. Ang ganda nito, guys, promise. At syempre dito tayo sa kanyang rotor. 160mm na rotor, yung pangkaraniwang design na nakikita natin sa mga built bikes. Tapos may nakalagay na night pa to. O night, may tatak na night, guys. Kung nakikita nyo, night. At syempre post mount na mechanical disc brake. Ayan, ganda nito. Na ang tatak ay Carlito. Kala ko Carlito. Ayan, shoutout kay Carlito, yung katulong ng aking tatay dati sa pagbubuko. Ayan, syempre sa kabila ganun pa rin. Post mount na caliper, mechanical disc brake na tatak na Carlito. Ang ganda. Ayan, promise, ang ganda talaga nito. Oh, di ba? At 160mm na rotor na may tatak na night. At ito yung kabila ng crank arm. Ayun. 170mm is spanker ang tatak, made of alloy. At ito, hindi mawawala, guys. Lalagyanan ng malamig na beer. Wala siyang lalagyanan ng pulutan. So, uy, bulsa mo na lang yung pulutan mo. Ayan, o, diba? Ayan, ang ganda nito, guys. Promise. Ayan, silya pa natin. Mukhang wala na ako nakakalimutan dito. Sa ating road. Ano pa to? Gravel bike. So, ayan, guys, ang ating bike check video ng Spanker Lester R5. Ayan. So, tamang-tama to, guys, ang madalas nabubudol. Yung sinasabi, madalas patag, pero dadaling ka sa trail. Ayan. So, tamang-tama to, guys. So, napakaganda nito, guys. Nagkakahalaga nga pala to ng 13,400 pesos lang. Wow, guys. So, hindi, tama ang inyong pandinig. 13,400. Ayan. So, napakamura nito para sa isang napakagandang, oh, di ba? Or gravel bike slash mountain bike. Ayan. So ilalagay ko sa description, guys, yung kanilang contact number, Facebook link at Google Maps sa mga gusto mag-avail na to. Mapapasana all ka dito, guys. Ayan, huwag kalimutan pindutin ang like at syempre mag-comment na rin kung ano masasabi mo dito sa ating binike check na Spanker. Nakakalimutan ko palagi ang pangalan nito. Spanker Lester R5. Ayan, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button, guys. Road to 6,000 na tayo. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!